Ako na yung tubig. Ayan. Si Borgan si Ayan. Congratulations! Barangay Tumahon, lungsod sa Lagindingan. Ayan na nga. Grabe ka kasi tayo, no? Nalagid mo what our solar system. Grabe ka kusog. O grabe mo katinaw ang tubig na to. Ayan. Congratulations once again. So the time present. Hello, board member. Bambi Imano. Hi, board. Kumusta ang tubig, board? Alright, so parang mga kaigsuon na, no? Last na ang yun, magbabay-babay lang ta sa drone. Ayan. Okay, sige. Ingat na